Oh, Uy! Uy! Nakadali ka agad sa katoy, Eric! ano? Ano ba? Ay, ang laki no! Ay, laki! Laki! Ay, nakuha pa ng video. Atuloy. O yun, good morning mga katoy! Welcome ulit sa aking YouTube channel mga katoy. Fishing adventures tayo. Ito mga kasama ko. Anong ginagawa niyo dyan? Walang pula. Ang hirap talaga ng bulati dito natin. Ang hirap. Pwede na yan. Yun, kasama na yun si Philip Robles mga katoy. Tsaka si Jos. Ay, si Jan pala, si Jan. Tsaka si Blake Vlog, newborn anglers. Yun. Walang 0-0 doon, oy. Untang ang huli, baka sabihin na unti lang nga. Unti pala yun ha. Oh, yan mga katoy, update na lang pagdating sa spot. A few moments later. Mga katoy, dito na kami sa spot mga katoy. Yun, sit up na kami. Sit up muna mga mga adik. Adik sa pamimiwas. Yun. Sit up muna, sit up. Yun, shoutout nga pala sa sa pinsan ko. Si Badong at si Ate Presi. Si Kuya Philip Ng Hong Kong, yun. Ingat po kayo dyan. Ate, sa Hong Kong. Muntik pa kasi ako hindi makaalis. At sa nga pala, negosyo nila na Angkor Resto Bar. Sa may Labua, Santo Domingo. May La Purisima. Yun, may rami tayong mga anglers yan. Sila Bata TV yun. Malapit yan dyan. Pasyalan nyo mga katoy, si Angkor Resto Bar sa Santo Domingo, Labua. Dami dyan kung magkanapan ng kasap. Para padagat yun, malapit na yan dyan sila eh. Sursugun lang naman yung mga yan. Shout out. Ayan ang spot natin mga toy. Back to fishing spot tayo. No, ano ginawa mo dun? Mukhang may ginawa ka na naman pinagbabawal dun. Na teknik ka. Ay, nakadali oh. One shot kagad si Kachibik mga katoy. Oh. Ano yan no? Original? Ay, original. Ay. Sana all. Sabi ko na nga ba may ginawa na naman siya mga pinagbabawal yan no. A few moments later. Good size mga katoy. Ganda huli oh. Yun oh. Nice one. Shoutout nga pala kay parang Badong Patrona. Oh, ha? Buenas mo naman. Wow! Dapat dito may lagayan ka ng bulate yung dito kasabit lang. Ang pain ko gamuta lang. Gamuta lang ang pain. Nagat na pala dito naramdam. Ba't ganon ginagatong pero wala. Hugot na naman mga tol. Kuy. Ginagawa mo? Tayo mga bulati. Yun, shoutout nga pala ulit sa NC Anglers Group at sa mga bagong member natin. A few moments later. Oh, Philip, laking kanduli mga toy. Naputol yung rad ko mga toy. Oh. Oh. kubag. Grabe. Putol yung rad ko. Sobrang laki ng kanduli mga toy. Oh. Kinakantsawan pa ako. Ok. Dugo ka ha. Yari ka sa paksiw ka ngayon. Kadali? Nakakuha ka? Ayun, kasi Philip oh. Uy, tirit. Ginagawa mo? Ewan ko, nakakuha rin ako oh. Ala, hindi nagagalaw yung floater. Parang At shout out sa mga di nakasama. Pasensya na mga kachoy.
Ang huli ni Kachoy Beck. Yun o. Yun. Ayos ah. Piling-pili ah. Ayan niya. Ayan na. Tinikman lang. Tinikman na. Oh. Ay wala. Ago. Yan doon kay Pilipo. Galing ng floater ni Pilipo. Pilipo in the house. Ayun na maganda. Dah. Ay, tinikman na naman. Ba't di mo pinatunayan? Akala ko, flap lang. Ayun, kinakagat. Ole! Ay! Oh! Ang galing. Ayos. Makukulit kayo. Makukulit sila. Akala ko, flap lang. Ibalik nyo yan kasi maliit. Oh, release. I-snack tayo mga kachoy. Maraming kanin dyan. Oh, kakain na rin. Diretso na para matipid. Ganda dito mga tayo, oh. Pwede ka mag-katsincook dito, oh. Ay, mag-ano tayo ng damo sabi. Ganda, oh. Mayroon pa dito, oh. Sili. Yun, siling labuyo. Wow! Dumating yung yate nila dito. Kabila. Kain, no? Ay, ano sa Batang Angler. Oh, nasaan na? Kaya kain. Kain tayo dyan. Mga apo. Kuya. Kaya katayo, yan mga discarding anglers mga katayo. Starting mga ano, Ranger. Ayan, subscribe din sa YouTube channel ni Philip Robles mga katayo. Monetize ka na rin, ano? Ayun. Huwag nyo na mga katayo, ano, i-skip din yung ads niya. Nag-apply ka na rin? Ayos. Marami na kaya mga ay. Ah, meron na rin? Pwede na din. Ayos, oh. Pag umulan, wala tayong problema. Ito yun, saan ka pa? Bicol ka nga din pala kuya, ano? Bicol At din sinkok kami. na tumatoy. Ah, nasa Bicol. Kaya Nasa Bicol dyan. Pero, ikat sinkok di mga ba pala napunta title ito. Bicol? Mga lola ko. Ito yung sili na ano, yung tinatawag sa Quezon na turo. Na labuyo, tawagin dito. Ba't ganun? Walang angang. Siramon sa Kabikulan. Masiramon sa isla. Your Di abot si Kachoy, ano pala, si Jan. Ano tong sili na to? Parang, Wala ang anghang. parang crunchy ang walang anghang. Wala ang anghang. Mag-iyaw. Uy, uy, nakadali ka agad si Kachoy Eric. Ano? Yung Laki, kakarating lang, oh. Oh, grabe, plapla na aruyo. Plaruyo pala. Ang grabe, ang laki nun. A few moments later. Yan mga kachoy, si Kuya Philip, huwag yung tutularan. ang pang tanggal umay ng kain niya, biwas. Biwas. Kakatapos lang yung gano'n agad. Wow! Taw-taw ka agad. nagpapahindag kayo ano, napapawiwas. Hindi ko na maubos. Kain lang ulit, birada ulit. Ayang oras. Oh, ay, laki. Laki. Nakuha lang pa ng video. Oh, katuloy. Kachoy, balik mo, hindi nakuha na eh. Hindi, nakuhanan ko ya. Uy, nakuhanan. Ang lapad. Ang lapad mga katoy. Lapad mga katoy. Andyan lang mga katoy sa gilid na yun. Nagulat ako. Hindi, aryahin na natin dyan sa banda dyan. Yun, mayroon na naman. Mayroon na tayo, dali na naman. Ayos. Ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Ginagawa mo! Mayroon na naman mga tayo, dala-dalawa. Ang hirap ng ispat pa. Ha? Muntik na. Muntik na makawala, oh. Agoy. Okay, mga katoy, nakunin ko. Tatay, ano tay? Ayusin mo tay, laki. Ay, ang laki, oh. Tatamping-tamping Tumbling, oh, ang laki, oh. Wow! Grabe. Ang laki, mga katoy, oh. Oh. 6 finger tay.
Six finger. Tatlo lang pala yan oh. Sus. Mariusip dalak. Nakatatlo na siya. Noy Noy Aquino. Hindi Arroyo, Noy Noy Aquino. Noy naman daw sa kanya. Noy Noy Aquino naman, hindi pala Arroyo. Dami na. Ito pala huli ni Kachoy Big Matay oh. Oba, dami na rin ah. Parang ano lang yan ah. Nababayabas na. Pa, Wala na, ayun. Kakalapag lang. Kakalapag lang nun ah. Tinapon mo lang doon tapos para ka. Asa malayo-layo. Ay, isa. Gawin ko nga rin, Matay. A few moments later. Oh, yun. Dali na naman kasi dyan. Grabe itong spot namin, mga Matay. Talagang matindi. Ito yung fishing adventures sa mga Matay. Lusungan. Mahalo na. Ayun naman. Ang galing na. Nakadali na ng gubayabas. Yun. Yun! Dali. dalawa na pati. Boray. Ano naman sa ininoy? Mamiso. Mamis. Release natin yan. Release. Pahinga muna mga katoy. Tubig. Ayun, shoutout tayo. Shoutout nga pala sa sa San Bartolome, Tuda. At lalo sa utol ko si Manny Bermejo. Yun, shoutout kay Maureen Rivera mga katoy. At kay John Paul. Ay, nakadali laki. Laki, yan pumutol sa ko, rad ko ah. Oh, yan ang pumutol sa rad ko. Huli natin, update natin. Yeah. Oh. Ganda yung mga toy. Oh. Meron tayong isang plapla. Oh. Good size yan mga toy. Oh. Ayos. Wow. Mga toy, okra oh. Tuyo, ilagay natin dito para dumami sila. Yan. Ay, kumikibit na. Yan, birada tayo ulit mga toy. Birada tayo. Grabe itong huli na mga tayo. Oh, isang bangka na to. Oh, isang bangka na. Kachibig oh. Shout out sa lahat ng mga taga-Clayton, Chris, at sa ating mga kasama mga SG. Ayun, shout out po. Ayun. Ipasalubong nga naman sa tropa mo. Ayun. Sinonoy dun. Bali, kami dito, 6. 7. So, naman, linggo, kaya kinayagan. Kali po si Hibik mo ito oh. Oh. Nakawala yung isa mo? Yeah, nakawala eh. Sayang. Lumakas na ang hangin mga kachoy. Grabe mga toy. Dami nating huli mga toy. Pasensya na kayo mga toy. Hindi maganda yung kuha ng video natin. Parang update lang nangyari. Yun o, lalapan. Ayan ang sitwasyon dito mga toy. May bagyo na. May bagyo na, lakas. Woo! Magpapaalam na kami sa inyo mga toy. Hanggang sa muli mga toy. Thank you mga toy. Alis na kami.